Okay, good morning class. So today, ang lesson natin is to graph linear equations. So bibigyan ko ng examples for learning task 3, page 26. So let's have letter A. So sa letter A, so ang sabi, graph linear equations using 2 points. So we have point 1 to -7. And then point 2, -4, 2. So first, let's graph 2, -7. So to find 2, -7, so we have here our Cartesian plane. So we have here the x-axis and the y-axis. So 2, -7. So unahin muna natin tong x and then bago tong y na to. So 2 in x. So that is +2. So therefore, yung x na yun ay nandito sa kanan kasi positive. Pag negative, sa kaliwa naman po. So this is 2. So from 2, so meron kang -7 sa y. So pag -7 sa y, so it's either tataas ka o bababa. Pero dahil negative nga siya, so ikaw ay bababa ng 7. So from 2 dito, so baba ka ng 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So ito siya. Pwede din naman, ang gawin nyo, hanapin nyo, pag nahanap nyo na yung 2, edi ayan na yung 2. Sa y naman, hanapin nyo yung -7, ito siya. So ito naman. So yung intersection nila, yun yung magiging point mo. Ito yung location ng point mo. So ayan, 2 sa x, and then -7 sa y, intersection, ito po yun. Lagyan lang natin label, 2, -7. Next, -4, 2. So sa x, -4, so tandaan, negative siya, edi dito naman siya sa kaliwa. So ito naman po, -4. Tapos sa y, siya ay 2. So akyat tayo ng dalawa. So 1, 2. So ibig sabihin dito ang point. So -4, tapos 2, ayun. So ang point natin ay ayan. Label lang natin, -4, 2. Okay po? So ngayon, ayan, yan ang itsura ng graph natin. So lalagyan natin ng line, i-connect natin. Huwag kakalimutan yung mga arrowhead, ha? Kahit dito sa Cartesian plane. May arrowhead yan kasi ibig sabihin, you can extend this line in both ends. Pwede yan ma-extend nyo pa. Mas mapahaba. Okay, so kasunod po, after natin ma-graph, ito na yung graph natin, ha? Ang kasunod na natin ay determine its slope. So yung slope, ito ang formula natin. So the slope will be y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1. So again, ito na yun. No? Ito yung point 1, ito yung point 2. So substitute lang natin yan. So ang y sub 2 natin ay 2, y sub 1 natin -7, x sub 2 -4, x sub 1 natin ay 2. So I have here 2 minus -7. So take note po ha, minus -7. Negative kasi to. So yung iba kasi minsan nagkakamali 7 lang nilalagay. Akala nila ito lang yung negative nun. Hindi bukod pa yan. So ito siya nakaparenthesis, -7. Then next, -4 minus 2. -4 minus 2. So, ang 2 minus -7 class, so yan ay magiging positive. Positive na yan. So, pag nagsusubtract kasi tayo, change natin yung sign nito, tapos proceed tayo sa addition. So, 2 plus 7, so meron ka dyang positive 9. Sa baba naman, -4 minus 2, so meron ka dyang parehong negative, so i-add natin yan, copy the same sign. So 4 plus 2, 6, tapos negative, so that is -6. So we have 9 over -6. So ang slope natin ay 9 over -6. So kung mapapansin nyo, tama yan dito. Ang slope kasi ng graph natin kapag bibilangin natin siya ng mano-mano, equal kasi yan sa
rise over run. So, pag sinabi nating rise, so pwede kasing aakyat ka. Pag umakyat ka, positive. Pag bumaba ka, negative. Tapos pag nag-run ka naman, it's either kanan, kaliwa. Pag kanan, positive. Pag kaliwa, negative. So, try natin. So, pag from this point, papunta dun sa taas. Siyam daw yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, 9. So, ngayon, may negative 6 tayo. Pakanan yan. So, bilangin natin. Ito yung 9. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, sakto. So, 9 over negative 6. Pero ito, class, pwede natin itong i-lowest term. So, pag ni-lowest term natin yan, yan ay pwede nyo i-divide both numerator and denominator by 3. So, that is 3 and 2. So, kung mapapansin nyo, ano po yan? Positive 9 divide negative 6 or positive divide negative, that is negative. Pag multiplication and division kasi, kapag magkaiba ang sign, automatic negative yon. Pero pag same sign, positive. So, lowest term, 3 over 2. So, 3 over 2, pwede din yan. So, kung titingnan nyo dito yan, so meron kang negative, meron ka kasi dyang negative 3 over 2. So, dahil ito ay negative 3, pwede kang bumaba ng 3, tapos kumanan ka ng 2. So, paano yon? So, from this point, baba tayo ng 3. 1, 2, 3. Tapos kanan ka ng 2, 1, 2. So, kung mapapansin nyo, class, yung point nun, madadaanan ng linya nyo. Ha? So, ito yon. Yan. 1, 2, 3, tapos 1, 2. Isa pa. 1, 2, 3, 1, 2. O, ito din yon. And then last, 1, 2, 3, 1, 2. So, ayan po yun. So, ibig sabihin, yung mga points na nakuha natin from the slope negative 3 to, madadaanan din ng linya natin. So, ayan siya. Iisa lang po ang linya nila. Okay? So, kasunod po, ano daw ang graph natin? Anong itsura ng graph natin? So, kung mapapansin nyo, yung graph natin ay pababa. So, kapag pababa ang graph nyo, so ilalagay nyo lang doon, ay the graph is decreasing from left to right. So, yan, pababa. Ang slope natin kapag decreasing, syempre, yan ay negative. So, dahil siya ay negative, kaya ang graph natin ay decreasing. Okay pa? Okay, next. Kasunod na example. So, for number 2 example naman tayo. So, graph the linear equation using intercept. So, meron ako ulit 2 point. So, pag sinabi niyong x-intercept at y-intercepts, or simply intercepts, so ayan yung mga point na matatagpuan nyo lang sa x-axis and y-axis. Magiging x-intercept siya kapag yung points mo ay nandito lang sa line na to, sa x, at magiging y-intercept siya kapag nasa y naman yung point mo. So, i-graph natin to. So, una po, we have 0.104. So, kung mapapansin nyo, 0,4. So, siya sa x, siya ay 0, and then sa y, siya ay 4. So, from this point, so dito tayo sa origin, lagi mag-i-start ha. 0 sa x. So, ibig sabihin, hindi ako kakanan, hindi ako kakaliwa. Ha? Dito ka lang. And then next, 4 sa y. So, 4 yan, aakyat ka ng 4 kasi positive ha. So, aakyat ka ng 4. So, ito siya. Okay po. Next, sa kasunod po, negative 5, 0. So, yan naman ay kaliwa ka ng 5. So, 1, 2, 3, 4, 5. Ito siya. Ayan. Negative 5. Ngayon, sa y, siya ay 0. So, 0 siya. Ibig sabihin, hindi ka na aakyat, hindi ka na bababa. So, dyan na yan. So, yan ang negative 5, 0. Ang technique dyan, class, ganito. Kapag may value ka ng y, katulad nito, 0 sa x pero may value ka ng y na 4, hanapin nyo lang agad yan dito sa y-axis. Ayun, 4. Tapos na agad.
Kasunod po, katulad naman ito, pangalawa, meron kang value ng x pero sa y 0. Dito nyo naman hahanapin yon sa x-axis. O, ito siya, -5. Doon lang mismo sa linyang yon. Wala siya dito sa mga quadrant. Ha? Dito sa mga region ito wala. So, nasa linya siya mismo. So, ayan na. So, connect lang natin sa using line. So, ayan na po. Okay? Ngayon, kunin natin ang slope. Yung slope niya, slope m natin. So, again, meron tayong y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1. So, our y sub 2 here is 0 minus 4, which is y sub 1. And then, x sub 2, which is -5. And then, x sub 1, which is 0. So, let's solve. What is 0 minus 4? So, that is -4 kasi negative yung 4 natin dito. So, -4. Next, -5 minus 0 is -5. So, you have here -4 over -5. Kasunod po, i-simplify lang natin to kasi negative divide negative, that is positive. So, we can have positive 4 over 5. Okay po? So, ngayon kung gagamitin mo to, pwede yan. So, ito muna tayo. Ito muna, -4, -5. So, dahil -4 yan, so from this point tayo, bababa ka ng 4. 1, 2, 3, 4. -5 din to, so kakaliwa ka ng 5. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, ito siya. Diba? Okay siya. Kung ito naman ang gagamitin nyo, pwede din po. So, from this point naman tayo mag-i-start nga lang, ha? So, pwede yung 1, 2, 3, 4. Positive kasi, tas kanan ka ng 5 kasi positive 5. 1, 2, 3, 4, 5. So, ito naman siya. So, pag nag-graph naman kayo, kahit saang point kayo papunta niyan eh. Pwede din naman kung gusto niyo pang mag-extend pa yan pataas, pwede din. Akyat ka ng 4. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos 1, 2, 3, 4, 5. Ay, hindi, 4 lang pala. 1, 2, 3, 4. Tapos 1, 2, 3, 4, 5. So, kung mapapansin niyo, dito na yung point na yan. So, madadaanan pa rin yan ng linyang to kapag in-extend natin. So, ayan po ang itsura ng graph natin. So, kung mapapansin nyo, ang itsura ng graph natin ay pataas. So, kapag pataas, so yan ay, the graph is increasing from left to right. So, ngayon, ang clue naman natin dito, so dahil siya ay increasing, so mapapansin nyo, ang slope nyo ay positive. So, yan o, positive 4 over 5. So, that is increasing. Kanina, negative siya, kaya decreasing. Ngayon, positive, kaya siya ay increasing. Okay po? Okay, last example. So, for letter C, sa pangatlo natin letters. So, we have graph the linear equation using slope and a point. So, I have here slope -7 over 6 and then -2 over 9. So, ngayon po, i-graph natin. So, we have -2. So, sa -2, ito siya, sa x. And then, sa y, siya ay 9. So, akat ka ng siyam. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O, di kaya yung intersection ulit, ito siya ha. Tandaan nyo dito. Pwede naman akat kayong siyam. Tapos, ayan. Yan. So, ibig sabihin dyan ang point natin. So, meron akong -2, 9. Okay po? Kasunod, paano kapag i-graph tong -7 over 6? So, pag -7 over 6, hindi nyo hahanapin yan -7 tapos 6. Hindi ganun ha. So, naalala nyo kanina na pag sinabi nyo may slope kayo, so pwede nyo yan i-graph using rise over run. Ha, rise over run. Yan naman ang slope natin kapag graph na ang meron. So, ngayon po, ang gagawin lang natin, itong -7 over 6, pwede kasing isulat natin yan as -7 over 6. Kasi positive
kasi negative divide positive, negative pa rin naman. So ngayon, in this case, dahil negative 7 to, baba ako ng 7, ang 6 ko naman, kakanan ako ng 6. So ngayon, bilang tayo. So from this point, baba ako ng 7. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay po? 7 yan. Next, kanan ka ng 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ibig sabihin yung point mo ay ito. Okay po? So, yan ay connect nyo lang. So, ang coordinates nito, class, ay, wait lang nga, nakalimutan ko lagyan. So, ito ay sa X, siya ay 4. Sa Y, siya ay 2. So, yun ang coordinates niyan. 4, 2. Okay po? Ayan. So, ito ang line natin. So, anong itsura ng graph natin dyan? So, the graph is decreasing. At the same time, dahil may slope kang negative, so, decreasing nga. Okay, so yan ay negative 7 over 6. So, the graph is decreasing. Again, negative to. So, your graph will be decreasing. Okay? Okay, sana po nag-gets nyo. Ayan na po. So, yan yung sa ABC natin for learning task number 3, page 26. Yung wala doon kasing nakalagay na learning task 3, pero siya ay nasa iha. Okay, so ngayon po, ay, ayan. So, ito po ang ano natin. So, class, ito yung to summarize ha. Ito naman po yung itsura ng graph natin. So, meron ka dyang increasing. So, increasing itsura ng graph nyo, pataas yan. So, you have your positive slope. Pag pababa naman po, you have decreasing and your slope is negative. Kapag horizontal naman ang itsura ng graph nyo, so pahiga, ang slope nyo doon 0. Pag vertical naman, so patayo ang graph nyo, the slope is undefined. So paano nagkakaroon ng slope na 0 at saka undefined? So kung meron kang m is equal to 0, divide nyo sa kahit anong number. Kahit anong number. So yan ay 0. So ang itsura ng graph niyan ay pahiga. Pero kung ang slope nyo naman ay m is equal to any number, divide by 0, yan ang undefined. So ang graph nyo dyan ay vertical line. Okay po? Again, pag horizontal, ang slope nyo dyan ay 0. 0 divide any number. 0 divide 11, 0 divide negative 7. So, 0 slope nun. Pero pag any number divide 0, example, 7 divide 0, 10 divide 0, negative 10 divide 0, ang slope nyo dun ay undefined. Okay po? So, ayan. So, ngayon, ito, alalahanin nyo rin si Mr. Slope Guy. So, ayan po. Ito ang eyes niya, increasing, positive. Pag negative, pababa. Sa may bandang ilong, yan yung undefined. Ayan, patayo. Tapos kapag pahiga, 0 ang slope. Yan. Isang way yan para maalala niyo yung mga graph. Okay? So, 4 lang naman yan, madali na. And then last, trend ng graph. Again, if the slope is positive, then the graph is increasing. Increasing, ganyan, pataas. From left to right. If the slope is negative, then the graph is decreasing. Ito naman po itsura. And then, if the slope is 0, then the graph is horizontal. And if the slope is undefined, then the graph is a vertical line. So, ganyan siya. Okay po?
So, ayan po ang ating mga example for learning task number 3. Itong trend ng graph, ayan po ang ilalagay nyo dun sa describe the graph, ha. Ilalagay nyo lang po, the graph is increasing from left to right, the graph is decreasing from left to right, the graph is horizontal line, the graph is vertical line. So, ayun po. Okay na po. So, thank you. So, enjoy graphing.